Magandang buhay mga guys. Magluluto po tayo ngayon ng sweet potato chips. Tara po at samahan niyo po akong maghiwa ng ating mga kamote. Huwag lang po mahiwa ang aking puso. Charot! Ayan, samahan niyo po ako magluto. At tapos na po tayo maghiwa. Ayan, naglagay na po tayo ng
Ilagay na po natin ang ating kamote. Ayan, na sweet potato chips. Ayan po, baliktarin lang po natin hanggang mabalik-baliktad po ang ating kaloob-looban. Charot. Kaloob-looban ng puso.
Ayan po, tapos na po tayo magluto. Ilagay na po natin sa serving plate ang ating chips potato. Sweet chips potato. Ayan. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload ng mga video. Huwag po kayong magsasawa. Salamat po ng marami. Ayan na po ang ating sweet potato chips. Ayan, napakasarap po. Pwede nyo po lagyan ng konting iodized. Bye!